Salamat iyo, Brad Marwin, sa Vice President, sa Minister o CFD, sa Mother Church, sa Cathedral Church, o mga sisters and brothers, Brad Jipil, Brad Danny Madiha, o Brad Rungis. O rin ginawang sa DYAR kanina, sa wako ko mo magprograma, na naibag-usa din. Ikalwi ko sa CCTN kanina, kami ni GQ Adam o Bradshaw Fernandez. Ano may anak ko ba? Yan. So, ang topic nga gitext impronto ni Brad Danny Madiha, Chapter President, ang finance. Kaya finance, ang definisyon na ni isa expression of repentance. Niya matawag na o kining Sacrament of Finance, which members of the church, sa Catholic Church, confesses of sins to ordained priest niya gihatagan ng absolution. So, muna yung definition sa finance. Ano yung pagsabot kung sama na, sister and brothers? Kay special as repentance paginulsol. So, importante na nga ang paginulsol muna yung usa sa importante po mga kaigsunan. Kunya, matod pa sa penultihon sa ligatin, Quod inferno sit mos, quod inferno sit, quod mos, kining sabot na kinahanglan nga nagitay repentance kay kung mamatay ang tao, wa makahinulsol, pertibikular delikado ang kalag. Brad Rungis, usa sa mga example na adunay higayon nga sakay ta og bus, barko ba nya kanang bihay ban ba. So natay salang mortal gusto plano ta na bisal karon kay Kuresma na nya padung na huluwi o labi na nakasa huluwi. So ano man ang uban nga umalandong karon dili pa kayo ang mga tao membros Katoliko pero tungto na Benita Lukay Domingo inig Lunes Santo anak ng magpumalandong sugod ang mga tao nga hinay na tayo niyo pag hinulsul kaya hinulsul gamit kayo niya gamit kayo niya usan na eskalamiton nga makagiya na to sa kalawasan giya na sa 2 Corinto CTJs repentance that lead to salvation gagda na to sa kalawasan kay kining repentance usan ni sa gikinahanglan sa mayong kupisal. Di ba mo nawa? Sa ito ba na ay kuhan kanang repentance usan ni sa gamit di kayo. So gikinahanglan sa mayong kupisal. Kaya na may ba mga kupisal nga dili kayo kamaw minusol. Igura ni sugid ito sa sulugod siguro mga pare, ordained priest. Wa kasabot mo sa sakramentos kupisal gani. Muna dia, mga kaigsunan. So muna nga, sa may itong buhaton na masayod ta, mahibaw ta sa guide, kay nagkama, kay ningon mo si Santa Teresa of Davila, adunay mga Katoliko nga bad confession. Nasa ang libro yun. Bad confession. Sayop nga pag-upisal. Nga naman, dagan, uban nga, ang kuwan, kining, ang dili mortal, isugid. Yang mortal, kining dili po isugid ang uban. Ang binyag isugid.
Nabaliw ng uban ba? So, wak sabot unsay kuan gitawag og kining quality for good confession. So, kanang quality for good confession under na sa moral theology, nga kanang sala gyud nga dagko, huwag rin mo isugid nga to sa order press. Ngayon sa mga sala nga dako nga nahimo nimo. Kaya di mo ni basta-basta sa pagilan mo dako ni. Nagkaman klases dagko sa kaning naman na sa Juan kining walang kasulatan dagko sa capital sin kini pride sunod anger so muna yung mga criminal o capital sin pero mabasa na to na nga nasa libros katoliko church recommends pero for example nga kanang Juan kini gitawag og inbe kasina sa panaster niya pride garbo niya yun sa maghibaw na to nga kini sila sala ginang garbo doon na ba na basihanan sa pulong si Diyos Brad Rongis ang garbo nga sister nga gi-enumerate niya sakto ba na nakasulat niya pero nganong garbo mo kaya sa manadako. Okay. Nabasa mo rin ginastin commandments of God nga Exodus Capital 20 the city nga giinganlan ba. For example, ningon ito sa Exodus 20 verse 13 ayaw pagpatay. Thou shalt not kill. Nganong nilo magpatay? So i-explicaran sa nimo. Amo ni Ginoo mo tigyas kinabuhi sa tao dili ang ikutluon nimo kadako kanik sa so sa example matuoran ni speaker dogmatic ba ya karon ang pride ang garbo anong salda ko ni sa ang garbo igor mo tinibasa ng garbo kaya mingon ta nga garbo wa may tao nga way garbo di ba kung wa tay garbo din ta maligo dili litan si Ronggis Juti ni niya Juan Juti Basco Center wa militan ato ra maligo gina para garbo man ato nga presko ka mo yung mga one of the office mates sa call center trabaho uli uban pa mga establishmento mga trabaho ligo gab sa kuwang ato may delikado na so garbo na to na normal na nasaw. Pero, ang garbo nga itong panluyunan nga ubanan sa kahigulo, muna yung makasaan na. For example, nga doon ay tao nga kining mga sektor baron mga alalaing mga nas gobyerno, di ka kasulit soro. So, ito nahitabo sa Negros. So, ang ID yung klaro ba? So muna yung naisikto na ang mga usugag mga government, kuhan ba, offices, building. So muna nga, sikon nga, kinsam ka na, o yabag ay isod ba na. So muna yung sa punto ng garbo, para ito nitabo sa Negros, garbo to. Ano man, ang ipamatay ito nga, huwag buot dito na bata. Kanya, kining, itong mga welabo sa grakrakan mo mayo dili kini ato dili man ni bakbay dili ni marites kundi social media gyud nagyoy news ba so wa mo takilaw singa nya nakiti utong ikugpon pero sa dobren kailan ito so muna sa ya ato example tuod sa garbo nabuha to. Muna siya. Nya, kan saat kining katong uban mo giskutan sister nga kining siya to. Anger. Kasuko ba? So, kanang kasuko namo guna sa butang tatong teksto ng garbo na ang garbo sa mataw kontra sa Ginoo
1 Pedro 5, 1 Pedro Kapitulo 5, 5 nga 6. Garbo na, kay imo na na-mention. Unya, sunod, ang Santiago 4:6, ang garboso, dili, himutan sa Diyos, Santiago 4:6. Unya, ang pasabot ang garbo, di ba kahimutan sa Ginoo, natural magpaubos kita na, kay ang garboso di na magpaubos, di ba? So, kanang pagpaubos, humility, makaluwas na to. Job 22:29. So, Job 22:29, makaluwas ang pagbobos. Niya, perti lisura na sundon. Mga kaigsunan. Brad Jose Salvador. Okay. Brad Maruelo. Kahit karoon rin sa katedral, mga kaigsunan, sa Mother's Church sa Cebu City. Sa turong, kaya Brad, 22 March, year 2023. So na ang garbo, nag-broad mo gana, sister, broad kaya ng garbo. Kinsa may way garbo. Magkadausan na to, mangtong na amoy na to. Mag-normal sa tato ng garbo. Ay ka ang isgutan na siya sa tato, sister? Angger ka rin kasuko. Wa isa tao di masuko. Aw talagang sarili kayo gano'n. Kaya Maruel tayo, didigin masuko tayo. Bisa na morning, Tino Sarido tayo. Si Rungkis. Kaya si Tino Sarido, si Ibe, kita mo tayo si JR ito naging Lunes. Abdan may Brad Soporandes. Sinusap binuang na si Tino Sarido, digin masuko ko. So na yung mga tao nga kining masuko na produk, naasigay pasensya. So naana na to, iya itong kiniya. Kung si tao nga, dali masuko, dito ito, masuko sa so, muna pagkontrol na sa itong galingon tao mata. Pero ang Biblia sa Proverbio 14:17, Proverbs 14:17, ang daling masuko, daling masayo. Dugay ng mga berskulan, nindot sa nang pronto nga kuwan ba? Ako nang gituyo kay ang Sacramento Finance. Usa sa membros Katoliko na nikumbisal sa Order Press. Niya madawat ng absolution. That is the meaning of finance niya. Expression of repentance. So, parang jubya po ng kuhan kining kupisal sa kata. So, muna siya sa kuhan, pakaliting timang nagyatang nini Brad Danny Madia. Mga alasay sa mga kabasa, ikan mo DWR, dugay mo ni gawas sa session sa Dulho ba? Dulho. Tama, DYER Island Radio, FM. Unya, karon kay ang kasuko perting lisura kontrolo ni daghan kay mga lagas Ginoo nga masuko gyud matandog gyud mo. Ano man naay mga balita nga lagas Ginoo mga gini ana. Kita mo ana ba? Natural na nya practice mo sila sa. So, nagad ko sino. Ako, mas ganahan ko walay yung anak kay saling ko sino. So, naana sila niya, nahitabo gito nga, news, naigo ko din si Lubot sa North Cebu ba. So, hibahan mo na, kakrats mangga anak, kusil mo to. So, tumutos sa suko na iyang ibirahan. Alagad ko sino sa RCC Roman Catholic. So, puggan sa ito mo, sa ito pa, kiniya na sa tao na wa ma-control ba, wa siya magpobos ba. So, muna i-paraminan pa na itong mga na dili mahal. So, muna siya, ang kasuko kinang ituyo niya sa simbahan Katoliko Romano, magbalik-balik ang warisma o Holy Week para ano na changes sa mga tao yun. Kaya sa aming aging tuig, wa mausap, 2022, pasin ka lang 2023, adunay ko sa mga Bernarwell. So ako nang pamalandong ha, matinuod, actual sana kay sa miyaging 2022, na kuwan, kining, mutsinanggo kayo ba? Niya, karon na usap. So, ako na i-example sa ubang itong isigutan, Mr. O, sa ikasunod, sister? 1 Peter 5:17. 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 1
kaulag. So muni nga kuane nga civil capital sin na siya. Oh. Cardinal sin gini ba? Dako gyud ba? Sa to pa ang kaulag tol man ni payag si Miyagi nga human nature pero adunay tao nga wasay karnal desire. Ni live ko dito sa USGR asa carbon ba Cebu City painitan og si kwate og puto gikan sa min sa USGR by Brusade ba ini ba niya mo may tuluman manto mi dito nasa Brad Adam dito Tikyo niya pakalitan ko pangutana ni Brad Rigore niya Alvarico Guruba ba si Dexter muna nga pakalit mo nang pangutana sister nga kining kaulag ba kay tayo may matong pista ni San Jose kay si Bishop auxiliary Bishop ba labaho mo yung misa sa Mount Carmel niya kumana nagayang tao niya bebesabi mo yung guman kulihan mo so wala nga ako dito ba nga usa sa paniginan si San Jose poster father ni Jesus Christ bana ni Virgin Maria nga dakong pagpaubos o di gid kaulag kay giapas sa iyang asawa nga perting ko pa na ganito'y nangupisal nga babae sa Amlan Negros Oriental o ni istorya dito ang pare murang agamulak og nao perting tisuya pero agamulak ron matured nambok mo na tingali niya kupisal yung babae sa pare sa mga nguya ko bukan dito ron ang babae sa pare kinibog ko siya sa mga nimo niibog sa pare ang babae ng opisyal ba gitubag ni sa pare sumto ng babae nga pareha ni Virgin Maria no o sa mo na guwapa kayo sa mo nito bag sa pare bugat sa kayo itong bayana kay pareha sa Virgin Maria may po pasabot ang asawa ni San Jose guwapa kayo attractive kayo sana niya ang punto niya nga si San Jose wa kiyo siya ay tinguha ito mo sa kaulag ngali, naigo siya sa Ezekiel 23:48. Ezekiel 23:48 na ngayon rin sa Biblia sa mga Ezekiel. Ano na yung nasod nga gikwaan Diyos kaulag sa Diyos? Pero wala man yung Pilipinas mo. So, kita na sa Juan Ezekiel 23:48. Wala ko mo point nga Jerusalem sa ito, Israel. Wala mang ibutan. Ano na yung nasod nga gikwaan kaulag sa Ginoo? Sa ito pa mga tao, ito karnal desire niya. Wala may imposible sa Ginoo. Gamahanan ko na. Karon, si San Jose, ang taong matarong wa may tiyuha sa lawas nun kay Libgod, Daniel Dusiges. Daniel Dusiges, connect na. Ang pangutana, si San Jose, taong matarong din. Asa mabasa? Yatras lang, Mateo 19:21. Kana. Pwede ba? Marang linya. Si San Jose taong matarong. So, ma-apply mo, si San Jose taong matarong, wa sa carnal desire. Kaya human nature mo na ang tao aduna gitay kaulang. Yaw, si Solomon, napukan mo. So, muna na, di basta-basta ang role ni Saint Joseph. So, muna nga, usa sa punto nga, ang kaulag iyang napugnan. So, dagang kayo mga testimony kanina, si Brad Adam, patay naman, biyudo naman Brad Adam, istorya sa mga dito, Benjikyo. Ako lang pugnito ni istorya na, sakay siya sa auto, so na, manager mo siya sa una, bangko. Kalit lang niduol mo sa kamistisa, para Maria Nivira, trainer ng banaw, trainer ng amahan. Yung hidalag batang lumay. Yung dito mas sa auto niya, nilingkod, dada ako bisa dasa. Kasi nakakabaha. Richard Gomez, Adam Amper, kasi nimin biyo to siya. Kita, hindi na naon sa Majestic. Restaurant kanina. Mateo 1:19 ito, 21. Kuwan. Lagan na pa, 19:21. Oh, di may igo dito, napasabsabot. Mateo kapitulo 1:19 ito sa 21.
Wala nga, nag-ikuan siya, iya tong na ngayon mga kwarta, tagaan niya, umilay, kanan niya, nambid, uminili, yang ihatag, ligawas. Sino nga nagtindas yun? Luba kayo? Yan sa Ayala, rapi? Oh. So, katawa si JP, lo. Yung pumuntahan na rin mo sa una, himuot ang uban kong tuwang itong dili ba? Matrimony itong topic. Sa mga sister ang kaulag, napugnan. Si San Vicente Ferrer, na igwapa nga, San Vicente Ferrer, kaulag. San Vicente, San Francisco, Assisi, San Vicente Ferrer nga, di doon sa babae nga gwapa kayo. Niya, kung sige buhat na San Vicente Ferrer, o San Francisco, Assisi, hindi na doon nga, nilayat sa kabagang kahoy, kabaga ba? O, ingon ng babae, ayaw, hindi masunog ka. Mas masunog pa ta sa imperno. Doon ka niya mong buhat na, ginoon sa gahubo ulit. O, yung gabi hayo. Na-experience ko ni Wally sa beer house, Dino Sabrido, Alvin, ug ako, tibol yun. Makiksunan. So, hubo, danser na gusto na, Wally may anak, gusto. Moto nga, wag yun. Agda sa, dagada kwarta, malimlay kayo yun eh, tingali. Kani kwarta may makakuha. Amot na nila itong makauban, wata kiba, manibalik mo ito dito. Wata kiba, basta, na-prove na itong wag kita madaan na kay kung naan mong hugaw mo na sila. Yan ang mas bargo. O, so naghan man, patawar mong gito. So kanang kaulag, makapukan gina. Asa mabasa? Nasa Sirach 47:19. Ang kaulag ni Kokoka, makapukan. Unya, daghan man yung atong kanan, may example ron kay nakatanaw ko sa social media po nga grabe viral yung mga libutan ng butang ba. Basta matukma ni sunod nga kuha ni sister. Kasi sunod sister? NB kasi na. Oh. Kasi na tayo magsa. Karing NB, kuhaan man nga, kuhaan ba? Kasina. Oh, di ni basta-basta kay karing kasina si Judas o si San Pablo sa Miyagi. Iksinahan sa itong audio. O si Kristo sa labi na. Amang audio kay kung imo tanawon nga Passion of Christ, so wa pa siya ko na ayo sa itong masakiton ng uban dito mga audio, nasa itong Ginoong bitaw nga gada pader. Niya, nasa lagi buhat nga para nila, pero nakadungog sila nga usa ka wang ngingig kay ditong tao. Tao mas Kristo, matod nga tao, matod nga Dios ba. Nagpagkatao mo siya. Nga ayaw mo masikito. Hilinog yawa, tanang. Diyos kung tao matuod ko na. So mo din, nasin na ito nga. Palit yun dito. Oh. So pagpalit, lisod mo Jesus Christ mo ipapanon kay kuhan mo kayo. Ang igamit sa kuhan, mo diyo, ang usas ng matino na Judas. Kay dool ba, dikit ba? Mo man ay kargado i-dikit yun. Kana mga ngingig kay mga kuhan, kining mga armado ba, parang ipangita, bitaw mga dagong tao, busos na tayo nila, na yun mga armas, taguha pa armas, so gitiklo, o na suban ng kauban ba, na sidekick ba. Mo man ay kasagaran. So si Kristo, ang sidekick na sa niya, o sa sidekick, mo ay nagpa-kuha niya, nagpa-lansang sa cross. Diya, gibaligya siya sa Maria, di ba? Si Judas, kung nga siya wa doon, kinikuha na niya na. Oh. Sa ito pa, perting kuana ni Jesus Christ, biktima siya. Sama ni si Kuan, itong task mo, kitcham no. Tupusgan kayo Oh. Niya, asawa, gwapa kayo. Oh, dilayla ko. Niya, maglisod pa mga kuan ito, magpusgan kayo sa nang. Niya, nanas pagbamutan, na mabasa na siya. Muna, mahudiyo, saan ko na ito niyo? Asawa mo itong kanon na niya. Walang kargado, asawa. So, mga ito, yung sa ito, diskarte sa mga Jewish, putli ko nagluhok si Samson, kay mawa ng kusog. Oh, kaya di pa sila magsilbig, okay? Maragay gasa sa ito sino ba? Mga ito, naputlak buhok, ruwaya yung kusog. Step. Ha? Gasa gitu sino? Ano sa ito? Di kay mura gasa gid siya sa gikan sa pagka tao.
kuan man kanang pagka ganit ka na pag mapdos sa maong babae ba niingon siya sa iyang ban na may angel nga nagpakita ka na ako na dili ko kayo nun nga ako na this Francis Sir Sakura. Niya, anak ka po siya bata lalaki niya ang iha mo na siya ang imong pagsabot. Karon, nindot ni nga ang so daghang signal ang video. Eh, usgan mo kayo. Sares kalimutan, Bruce Lee rin. Kasama to. Ningig nga ito. Betul na. Nag-aay ko, katapusan lang. So napusyan sa mga kosa. Patay sa itong mga tao. Damay sa ba? Murag Superman bitaw nga. Ang dibuto, patay mo siya. Pero Superman, di mo natin na fiction na. Arita sa biblical ba? Muna nga, ang hino ni Hata ko gigayon sa makausa nga mapatay sa iyang kaway. Gumikan dos kasi na siya niya. Ang mga sidekick mo dulo na roga matiklo. Judas, Apostoles. Samson, asawa. Sa pamayon, uban. Kaya kayo. So muna yung sa sunod step sa to. Sobra sa kaon. Muna nga kining kaon. Muna yung sa buwan kining namgoy uban nga labante sa Rizal City full zona. Duty ko G.O. Kanang Jomor Deva, labante ni Bansok Mayor ba ito Bansok ito? Unya, nato amigo din itong alam. Kanang kaon niya naman siya mga magsinanggong amigo nga luto ako sa kilong humay. Niya presak sa rinas, ang suhulan, bahugdan eh. Europe mo sa niya sa? Lagi, lugaw, doha na sa ito, bagluto nito, pero kung iba sa ito nga, gluto nila, niya gito yun, nagkasakit siya. Pero, murag, kung sabi yung normal na panood, o di ba normal? So, muna nga, sobras kaon ko, mawa ni mo ang pagkuasa, bitaw, na kuasa niya, kining abstinensya, magguba ko na, kung natasun sa Kurisma, matang Birnes, niya labi na ng Merkulis Sabado, so Birnes Santo. Kaya, man, ato na po sa taon ba? Nalimtan mo ang pag-wasa, kayo sana sa pamayag sa itong sala, niya, kuwanta, labi na po kuasa sa pagpugong sa pagpasala, na di tama, buhat ang tota. Muna yung sa kuasa niya. Kanang pagpusog yun, tinood, dagyan sa mo, 3-16 nga ang kuwan,